Happy New Year, da, Councilor. Happy New Year, Action Bride. Happy New Year sa mga tagpalamat eh. Aha, Councilor, dito sa area sa Luzon, may mga pagbago sa alert dito, alert level number 3. And diri sa aton, may case pa kita nga Omicron, although nga hindi man diri taga aton, isolate man dayon. Ano may mga changes, Councilor, sa pagsulod diri or mga requirements pagsulod sa mga OFWs naton kay iban pa nga inbound travelers? Wala Action Bride. Tungod kay kung tulo ko tagid, nagtaas mo to ang case o kung wala, nag-Omicron case man o kung wala, gina-isolate, gina-swab ang tanan ng OFW nga nag-abot sa Pilipinas. Buti lingon, pag-abot sa Bacolod City, tapos na sila, clear na sila. Example, atong may Omicron na case ligad. Kung tulo ko tagid, wala siya dapat ika-alarma. Yes. Tungod pag-trace na siya nga nagpa-positive siya, extend ang isolation period. Pag-abot siya sa Bacolod City, naral na siya Bureau of Quarantine Certificate na clear ng iyang record. Buti lang mga Action Bride, kita dito sa Bacolod City, pag-abot sa atong mga OFW, mga ROF, clear na sila, nag-undergo na sa isolation dito sa Manila, ang National IATF as ang guideline, nag-swab na sila, and then nag-comply na sa mga requirements and attachment. So upon arrival sa Bacolod City, Action Bride, tinlo nila sila, sugato sa ilang pamilya, tapos na lang nilang home quarantine. Ay, okay. Ina, sa mga may ara ganyan negative nga result, pero kung dito pa lang medyo questionable ka sa Metro Manila, dapat ka diri i-isolate for a while, gid Councilor, amo sina, depende? Hindi. Bali, kung dito pa lang sa Manila, may issue ka na. Hindi ka nakapuli dire, Action Bride. Remember, gina-monitor ka na to sa National IATF. Pagsang natin yung mga OWA, no? Amo nag-facilitate na tanan. Buti lingon, bisan na lang mismo sa iyong mga sleeper flight, hindi agad niya nasakay aeroplano kung hindi clear ng mga record. I see. That's why kanila bandel ko bala, Action Bride, kung may mga nakalusot tuya sa hotel. Kaya ako napag-isindi, I don't know, siguro tungkol taga Manila, sila yan, no? Patong ikaw yan, taga Bacolod kaya, hindi ka nasakay aeroplano mo, kung wala kaya Bureau of Quarantine Certificate, hindi ko man mga issues pa na sa mga health nila, ya. Questionably pa na sila, ya. Dito pala sa Manila, itatapos na ng ilang facility quarantine, pag-isolation. I see. Ini natabo abi sa utod tanga taga Mindanao, kwan ini late lang nga nagwa nga Omicron case gali or positive siya mo. Ari na siya sa Bacolod, amo na sitwasyon sir no? Grabe mo Action Bride, inasa ba lang ang case, kasi siyempre may record ako sinamo. Inasa lang kung parang basindihan sa makita. 5 days sa saging quarantine mo, mandatory quarantine. Nagkuha ng result siya ng positive siya. No? Tapos, kinextend at 10 days siya. Meaning, pagkuha ito sa iyang Omicron niya result, gintapos na ito yung sana niya isolation period para masigurado, ganyan, clear ang iyang binabatsag. Standard, di kaya nga pag-quarantine siya. So, ang iyang case na, late lang din na nagawa ang resulta, but in-release na siya ng quarantine facility dito sa Manila. Agin check na yung condition niya, Action Bride. Mayaman sila, no? Bisan late lang siya, at least fully recovered na siya. Daw likaw na ta sa kabalaka gida dahil Councilor. Anyways, so itong mga requirements before the same, medyo nalipat naman lang kita Councilor, kaya nagtulutawhay kita, labi na naglabay si December, nga doon nakatutok kita sa presyo sang palupok, presyo sang prutas, mga party-party, abi, ang mga requirements the same Councilor. Same lang kita gyapon. Pag-abot nyo sa tanan ng mga tagpalamati natin, dire nga mga OFW nga mapuli dire sa Bacolod City o sa Pilipinas, dapat may negative sa mga resulta sa inyong country of origin. So mandatory na siya. Hindi mo ka sa international flight kung ay ka mo sang negative na resulta RT-PCR test sa inyong country of origin. Upon arrival sa Philippines, matagto ka muna sa one-stop shop sa OWA. No, meaning hindi ko siya muna na-check inyong documents, etc. And then implement pa sa inyo ang mandatory nga quarantine sa tanan niya OFW sa ROF. After the 5th day, swab ka muna. So, pag negative ninyo, schedule na ka muna ang sweeper flight ni OWA back to Bacolod City. So, buti lingon, kung hindi ka mag-schedule, there must be something wrong sa imong record. Just like sa Omicron case, nag-extend siya 10 days. But ang standard na ginato niya, 5 days lang ginasaya pag nag-save mo yung schedule kung sweeper flight to Bacolod City. Emphasize to, ang sweeper flight libre sa gihapon sa aton mga OFW, except sa aton ng mga ROF. No? Upon arrival sa Bacolod City, i-check mo sa aton din ang staff, ang team astro naton, and then ang inyong family masugat na sa inyo, puli na kamo, and then tapuso nyo na lang ang remaining
7 days o kung 6 days na home quarantine. Ang importante, negative na kami sa inyong RT-PCR test sa Manila. Mayo gid katawhay nagli sa sitwasyon gid nila. Pero subong may ara patak anyways na-mention mo na mga nga dito secureness lang sa Manila. So meaning diri automatic diri sa Bacolod kag Negros why nagid sang positive diri sa COVID-19 nga OFWs counselor na. Zero. Wala na. Since nag-start kita baton diri kag undergo sa process sa Manila, why kita diri case na positive? Kan isa wala agad no or di magsibay ta kabalo no but along the way siguro. Pero ang mga nag-inapot diri action dry, remember emphasize ko lang. Pagkuha sa nilang resulta, get travel sa dayon sa Bacolod City. Example, magwa ang resulta alas 4 sa hapon. Pagkagabi sa flight malupad na sila yung sa Bacolod City. So meaning fresh na kasama ang ilang resulta. Wow. Why man tadi case counselor no nginang si OFW gin home quarantine for 5 to 7 days pero nagsuroy-suroy gyapon daw nagpasaway bala counselor. Well, so far, why kita feedback na bato, no? Basta ikaw, haragin man. Pero so far, sa kalabigon, sa atong pag-handle dere, why kita man nabatian niya complain, o kung may nag-raise sa atin niya concern about sila, kamang obedient sa mga OFW. And if aside ko lang action drive, sabi mo nga obedient sila, mga maayo, giniya ang mga OFW. Kaya kapag pundi na sa Bacolod City, remember, ang ilan nila minsan, hindi lang yung bakasyon, kundi ang opportunity nga makabalik sila abroad. So, kasi pliyalong sila yung magmayo, ilang kondisyon niya, the moment mag-abroad na sila, that's why they're hindi sila kasama. Hindi sila gusto nga magproblema pa sa date nga mo nang ipagbalik nila consular, no? Doon mo sinabi. Yes. Anyway, sige, subong nakapa-relax na kamo ginagmaya, no? Kaya doon di naging amo ni ka pasako unlike before. Consular, okay na. Nagsako kami sa December, kaya nag-dupli ang influx, siguro itong magbakasyon lahaw. Okay. Pero since memorize na ang flow ng system, ito ay naging manageable na kasama action drive. Sige. Sige, with that, Councilor, madamo nga kasalamat sa ibang serbisyo, maing aga, God bless atong tanan kag stay safe lang kita. Councilor. Salamat, action drive, happy New Year sa tanan. Happy New Year. Action Hotline.